Ayan guys, gagamitin ko na naman siya. Exercise. Since maganda ang panahon, kunin ko siya dito sa Biga. So, welcome guys. Ikot-ikot muna tayo. Parang dito, no? Ay, ordinary yung bike dito. Worth ng 70,000 sa Pilipinas. So, halaga ng motor siya. So, maganda naman. Ganda. 7 speed. So guys, since holiday ngayon, walang pasok, mag-ikot-ikot muna tayo sa mga gilid-gilid lang. Yung video guys. Yeah, video. So guys, dito kami sa lalim ng tulay. Kumuha sa ng isang reserve bike. Huwag muna humangin ha. So yun guys. Ito kami dadaan. Tagal nila. Yan. Guys, sila good like this. Kemarin sila maaf. Opo, maganda na yung pedal ah. Matindi na yung padjak niya. Guys, what happened guys? Okay na guys? Where are we going here guys? Yung mga ilog na yan ay noong unang panahon ay ginagamit nila na yung kalakalan, hindi pa uso ang karsada. So nung nauso ng karsada ay naging disenyo na lang sila ng kapaligiran ng airland. So it's almost 4 PM in the afternoon, so almost gabi na. So ganyan dito guys. So this is my first road trip with my bike. So enjoy for watching guys. Thank you. And guys, please buy my super tanks. Dyan po yan sa baba ng aking pangalan. You can choose click and buy the super tanks. Thank you so much. Mga alas 4 pa lang ng hapon yan. Ganun siya kabilis magdilim. Kasi nag-start na po dito na taglamig. Dito po sa area lang ganyan pag nagtataglamig. Alas 4 pa lang yan ang hapon, inabot ko ng ganyan madilim. So guys, nung unang panahon yung mga ilog na yan ay daanan niya ng kanilang mga kalakalan. Magpakain muna tayo ng ating mga alagang buwak galing sa kalikasan. Dito ko rin nakita na mayroon palang puting buwak. So ito pala yan. Dati isang kwento lang sa akin. Ngayon, hindi mo pala mapatunayan kung hindi mo siya makikita. So, nakita ko siya. Mayroon talagang puting wak. Ewan ko lang kung dito sa Ireland lang ha. Hindi ko alam. Pero, basta alam ko, mayroon puting wak. Ha? Hindi man siya lahat puro puti. Pero minsan, mayroon ka rin makikita.
Yan, kahit anong pagkain para silang mga kalapati dito. Maraming uwak. So yung mga patay na mga puno ng ay walang mga dahon ng puno ng kahoy, sila po yung matitirang mga dahon. So ang uwak lang po ang natitira dito ng mga ibon sa panahon ng autumn. Yan, winter. Sila po yung mga matitibay sa lamig. Kung kailan ang kanilang mga salag, ayan, puting uwak. Ganyan. Kapaka-magic, di ba? So guys, I am here at the circle center. Yeah. Oh yeah, alright. Nice full atom. It's already all stick. That tree is all stick. Oh goodness. So here I am, guys. So ayan ang service ko. Grabe, di ba? Yan. Panragid ko yan. Ayan guys. Pag ito sa Pilipinas, di ka talaga mabili yan. 70,000. Presyo ng motor. Ito bike lang. Oh my goodness. Hi guys! Kung isa ka sa mga nagtatrabaho dito sa Ireland, you're the one also same like us working here in Ireland. Yeah, oh yeah. Oh yeah, alright. You can choose your bike with the bike to work scheme. Ordinary bike, which is the price is equivalent to 1,250. And the e-bike is also 1,500. So this one I pay it installment 52 weeks, which is I pay €24 per month, per weeks. Yeah. So guys, welcome here and nice. Yeah, nice. This one is in the intersection of the megawatts is there. So once you are entering here, meaning you are in Nice. You're from Dublin. Yeah, alright. Once you are entering here in the big globes and the big balls, yeah, alright, big balls. I don't know where this is going from, but I'm sure this one is a clock. Okay, oh yeah, alright. So I don't think so that I can go there. So I try. There's a great clock there. So guys, thank you for watching. Bye bye. I'm going home. This is my first road trip with my bike. Thank you for watching. Bye bye. God is good all the time. Yeah.